Next! Kalain na aga tabi, ma'am. Siin ang punta ninyo? Australia tabi, ma'am. Siin ang passport. Ay, parang dapat yata o yung nadagos ang passport. Kada ko rin nakapila sa likod. Yung buko lang naman kamo ang malarga. Manggareklamo yung mga yan, tapos ako na naman ang mali. Sa baray nga ni, piminisan ako ang mali. Puri-puri naman, ma'am. Kalain-lain naman. Kaya na baga yung passport. May paano pinanggahanda yung mga kaipuan kaya nahuhuray ang proseso. Sorry na, ma'am. Sige nga ang punta ninyo. O, kita mo, bungog ka sabi ka Australia. Kalain-lain mo na, bungog ka pa. May taga paliwanag, kung taga paliwanag ka. Baka pa ano marhong, ma'am. Dapat ka ako kami ka ma'am tigaan. Pati signal number to nin tumiing mahari. Next time na lang. Wala decision, ma'am. Kalain-lain man sa na. Next. Good morning, ma'am. Passport mo asiin. Ay, hurat lang, ma'am. Asi araming bag ko. Yan ang yataram ko. Bago ka magpila, dapat nakahanda na ang mga kaipuhan. Tapos sisisihon niyo kapag nabayaan ka mo sa biyahe. Dapat sorry, handa ka mo. Baka ka ma'am pataluhan ko na, oh. Sinang punta? Actually, ma'am, mapunta ako ng Japan. Makita kami ng boyfriend ko. Taga-iyak ka. Gahingunay lang naman ako. Tears of joy. Sinang punta? To si ma'am paur-utro Japan nga ni. And I'm so excited. Japan? Uli ni ina niya miing mahari. Ning biyahe ninto ikaning low pressure. Ang hihilig niyo magralantua, gastos ka mo ning gastos. Ning mahari nitong ardaw. Magtirigba ka na. Buli ni ina niya.